What's up guys, welcome to my channel. So for today's video, we're going to make Night Killer Dagger from Solo Leveling. As you can see here, I'm tracing my pattern sa 8mm EVA foam for the blade 2 times. After tracing the pattern, syempre ikakat na natin siya using X-Acto knife or cutter, but make sure na matalas yung cutter mo for cleaner cut. For this kind of project, bago ko siya ipagdikit, I like to use a metal rod for more stability. After shaping the metal rod, trinace ko lang siya sa EVA foam, and after that, kinat ko siya sa one side lang. But kailangan talaga both side yan, since dito sa video nito I don't have enough time. So yeah, I'm using contact cement naman para i-glue siya together, and naglagay lang ako dito ng contact cement both side, and then nag-wait lang ako ng mga ilang minutes para fully dry yung product, and dinikit ko na siya. After that, bumalik lang ako dito sa pattern natin kanina, and then na-remove ko yung blade part niya, and then ternace ko siya dito sa ating EVA foam para magkaroon tayo ng guide. And using cutter and then rotary tool, shinape ko siya para maging blade ng ating dagger. After shaping and sanding, I use heat gun para maging smooth and clean yung ating blade. And after that, bumalik lang ako sa pattern natin kanina para makuha natin yung pattern ng ating cross guard. And after kong makuha yung pattern, trinace ko na siya sa 4mm EVA foam, and then dinikit ko na siya sa ating blade. After kong madikit yung 4mm crossguard natin, ay pumalik na naman ako ulit dito sa ating pattern para kunin ulit yung pang details para sa ating crossguard. But this time is different kasi trinace ko siya sa 6mm EVA foam. Ilagay nga ako dito ng mga guides sa bawat edges niya kasi isa-sand muna natin siya bago natin siya ididikit sa blade. Minsan ayaw ko talaga nag-aantay, kaya gumamit ako dito ng heat gun para ma-speed up yung drying process ng contact cement para maidikit ko na kagad siya dito sa ating blade. After that, bumalik na naman ako dito sa ating pattern para kunin ulit yung pang details, but this time using 4mm EVA foam. Ang mali ko nga dito ay dinigit ko kagad yung part na to nang hindi ko pa nasi-shape yung tail ng ating crossguard. Kung gustong gumawa ng Night Killer Dagger, make sure na is-sand and smooth muna ninyo yung tail ng inyong crossguard bago nyo idikit yung part na to para hindi kayo magkamali and hindi doble yung trabaho na gagawin nyo. After ma-shape and mas-smooth na nga yung tail ng ating crossguard, ay binalik ko na nga yung tinanggal ko kanina. Sa dulo ng handle naman, yung ginawa ko is kinuha ko lang yung pattern and trinace ko siya sa 6mm EVA foam, and after that, ginuha ko siya doon sa may dagger and shinape ko siya gamit ang cutter and smooth ko gamit ang rotary tool off cam. Dito nga hindi ako na-satisfied sa tail ng crossguard ko, kaya in-eliminate ko na yung dulo, tapos pinalitan ko na lang siya ng 4mm EVA foam. At dahil nga may mga gaps and yung mga seams niya ay hindi siya perfect or smooth, ay ginamitan ko lang siya ng foam clay. Ilalagay ka nga lang ng konting tubig kung saan doon mo ilalagay yung foam clay para ma-smooth or ma-blend mo siya ng maayos. Pag natapos mo nang lagyan lahat ng gaps, ay pwede mo na siyang patuyuin ng 1 or 2 days. Nung fully dry na nga yung foam clay, ay in-smooth ko na siya gamit ang sandpaper. After sanding, ay hindi pa rin ako na-satisfied sa naging result nito kasi ang dami ko pang nakitang gaps, especially dun sa may crossguard. Gumamit nga ako dito ng glazing putty para mas maging malinis and smooth yung project na to. After ilang years ng pag-sanding and nakuha ko na yung result na gusto ko, ay pinaint ko na siya using acrylic emulsion. After ma-dry ng acrylic emulsion, ay ginamitan ko na siya ng primer gray spray paint. After ma-dry ng primer gray at nakita ko naman na malinis and smooth at walang mga gaps yung ating dagger, ay nag-proceed na akong gumamit ng black spray paint. After ma-dry ng black spray paint, ay tinakpan ko na ng masking tape yung black part ng ating dagger. I use red spray paint naman para sa blade ng ating dagger. After ma-dry ng red spray paint, I carefully removed the masking tape na nilagay natin kanina.
And for the gold part naman ng ating dagger, I used makeup sponge and gold acrylic paint. As you can see here, tinap-tap ko lang yung gold acrylic paint sa ating dagger para mas ma-emphasize yung detail ng ating cross guard. And for the handle, I used leftover fabric from a previous project. Ang ginawa ko dito, kinat ko lang siya ng 3.5 inches yung lapad and then nirap ko siya dito sa may handle. At dahil sobrang flat nga ng handle, na-brush ko to gamit ang black acrylic paint para maging maangas siyang tingnan and para lumitaw yung details niya. And also, hindi rin siya flat tingnan pag nag-photoshoot kayo or sa picture na gagawin nyo. And that's it. The Night Killer Dagger is done. Thank you so much guys for watching. If you want more cosplay tutorial content like this, please subscribe to my YouTube channel. Bye!